I can feel the Christmas rush, literally. And I'm sure, maski sa kusina, di ba? Minsan, malapit na mag-Noche Buena, wala ka pa din dessert. And sometimes, wala kang time bumili ng dessert. Lalo ngayon, ang traffic, my gosh. First week of December pa lang, grabe na traffic. So I have a solution for you. Gumawa ka na lang ng napakadaling dessert that you just need to chill para chill ka lang. So today, let's create peach mango grahams. Alam ko naman ang sasabihin nyo, may recipe na po ako niyan, gumagawa na po ako niyan, expert po ako sa paggawa ng peach mango graham or any graham dessert. I know, baka sakali lang no, na gusto mo makita yung version ko na napakadali din gawin and medyo affordable. So let's begin. So first, pumili ka muna ng iyong favorite pan or favorite na lalagyanan. Normally, di ba, ganito yung nilalagyan natin. Kung ipambebenta mo, you can always use the disposable, yung mga microwavable containers or the disposable foil pans. Pwede rin. Or kung saan container mo gustong ilagay, if you want individual, push. But today, I'm using this. O, di ba? Para kung ilalagay mo na lang sa buffet, may family reunions, ang mga kamag-anak mo ay darating, you're going to serve them something festive and something delicious, di ba? No bake, para sa mga walang oven, wala pang oven. Sa mga gusto lang ng chill lang talaga. So I have here cream cheese. This is just 1 bar of cream cheese. Push. Ayan, may nahulog, mahalang cream cheese. So ilagay mo lahat dyan. And then, I have here condensed milk. This is 1 can, of course. I'm using my trusted Jolly Cow Condensada. Isang lata po. Okay? Isang lata mismo. Ibuhos mo lang dyan. Ganyan lang kadali. At kung tatanungin mo ko, wala po akong oven. So what made you think na may mixer ako na kulay pink? Paano ko po gagawin yan? Mini-mixer mo. Wala ngang oven, di nga mahilig mag-bake eh. Gusto ko lang gumawa ng dessert for my loved ones. My point. You can actually use a blender. Pwede mong paghalu-haluin sa blender. Kung wala ka din blender, pwede mo naman i-manual lang. Gusto ko lang i-flex yung aking pink na mixer. Pero hindi naman required, just desired. So, i-mix mo lang na ganyan. Oh, diba? Ganun lang kasimple. And then, you put your cream. I'm putting 2 cups of chilled all-purpose cream. Just a tip, ang mahal-mahal po ng all-purpose ngayon. Hindi for all! Alam mo, bibigyan ko kayo ng tip. Bumili kayo ng malalaking cream. 'Di ba? Kasi if you will compute it, para bang mas makakamenos ka pag bumili ka ng malalaking ganon. For sure naman, hindi lang mga Graham desserts ang lulutuin mo. Gagawa ka din ng ating creamy pasta. O, di ba? Pwede kang gumawa ng lasagna. Pwede kang gumawa ng creamy spaghetti. Things like that. So, bumili ka ng malaki. Ako, what I buy is the 1 liter. Tapos, nire-ref ko na yon. Mas maganda kasi, kung ire-ref mo overnight, mas nagiging fluffy yung iyong no-bake dessert. So, I'm just going to put this here. Trust me, malaki mamemenos mo pag ang binili mo ay yung litro na cream. And then I just keep on mixing this. So I'm just going to beat this. Pwede ka nang tumigil ngayon. Ito, nakita mo, medyo malabnaw pa. Pwede ka nang tumigil ngayon if you want your feeling yung medyo mabigat. But if you want it light and fluffy, yung medyo may volume, you just keep on beating the mixture. Gusto ko may konting volume. So I'll just keep on beating it. Ayan, as you can see, lumalapot na, umaangat na ang ating cream mixture.
O, ayan. So, papatayin ko na yung mixer. Ayaw mo naman yung masyadong thick. Baka naman parang ano na yan, parang icing. Gusto mo naman may volume, pero meron pa ding body. O, di ba? Ganun ang gusto natin. O, ayan. So, eto na yan. You see how nice it is? Pag tinikman mo yan, masarap yan. Gusto ko na sanang ganunin, kaso, alam mo na, baka i-bash. So, ayan. Ginamit ako ng kutsarita. Sarap. Pero kung di kayo nakatingin, gaganunin ko yan. Kung hindi mo lang kakain yan, pampamilya lang. Siyempre, yung pambenta, talagang gagamitan mo yun ng mga kutsaritang pinapaltan mo pa mayat-maya. So, ayan. Ready na yung ating filling. Sabi nila, wag daw itatak-tak na ganon. Tinuro po yan sa akin. Actually, high school pa lang ko when I first attended a baking class. Wag daw itatak-tak. Ewan ko, nakasanayan ko ng tinataktak ko. Sa awa naman ng Diyos, hindi po ako nasiraan ng ganito. Pero just in case masisiraan ka ng ganito, yung mga bakers namin, malimit, yun naman dahil nababagsak, nagmamadali, pwede mong ano tawag doon? Pwede mo ipa-welding. Yon, pa-welding mo lang. 30 pesos lang. 30 lang ang pa-welding, di ba? 200! Bakit ang mahal? 100 ang isa? O 100 na pala isa? Baka naman minahalan lang tayo. Huwag mo na sabihin ko sa 100 na ba talaga isa? Mag-comment nga kayo, yung pa-welding. Baka dapat bumili na lang tayo ng maliit na welding machine. Magkano ba welding machine? O, di ba? Peg ko yung para magkakapit bahay lang tayo, nagchichikahan tayo habang Hindi ko matanggap 100 pesos. Noong panahon ng tatay ko, nung buhay pa tatay ko, libre lang ang welding. Dadalhin lang sa kapitbahay, tapos iwe-welding. Oh, kasi parang mabilis lang yan, di ba? 3 minutes. 3 minutes lang ba? Oh, di ba? Nako. Eh well, 2022 na ngayon and inflation. So, naiintindihan naman natin yan. I-layer na natin to. So, meron ako ditong Graham crackers, but of course, you can use crackers of your choice. May nagregalo sa'yo ng biskwit na hindi mo type kainin, pero type mong gawing ganito, push. And then, lagyan mo lang yan. Nilayer ko lang ng Graham and lagyan mo ng cream. Cream mixture. Meron ako ditong small angled spatula and ipahid mo lang na ganyan. Okay, ayan. Ayan na. So, naka-gloves ako kasi kailangan kong i-push yung ating Jolly Peaches. So, eto. Hindi ako matatakot gumamit nito kasi actually, hindi katulad ng mga fresh fruits. Etong peaches na to, hindi basta-basta nagbabago yung presyo. At saka consistent ang lasa. Kahit ihanda mo to sa New Year, hindi ka masyashock, di ba? Pag New Year, nagmamahalan lahat ng prutas. Ayan, lagay mo dyan. And then, lalagyan ko din ng konting sliced mangoes. Hindi pa naman kasi mahal ang prutas ngayon. And then, kailangan mo lang siyang i-push ng konti so that your layers will become stable later on. Push mo lang, and then you put another layer of Graham. And then, ipupush mo din. Push ka lang ng push. Ganun lang. Para naman, masabi mo itong dessert na to, maski pa paano, napagod ka. Diba? Push lang. Ayan. And then, one more layer of your fruits. Baka po sabihin nyo, nilalamutak naman ni Chef. Talaga pong binabasag ko ng konti. We call this, nakalimutan ko na yung term, macerate. Parang minamacerate mo yung fruits so that lumabas yung kanyang juices para humawa dun sa pinaka-Graham mo and dun sa cream. Ako po, nung tinest ko tong recipe, gusto ko talaga siyang paapawin dito para yung dessert ko is parang festive. Alam mo yun?
Instagrammable. Hindi pa po tapos yan. Lalagyan ko pa po ng isang layer yan. Isa to sa mga desserts na talagang ginagawa ko pag Pasko. Kasi po, nauubusan po kami ng cake. Di ba naturingan pong may cake shop kami? Pagdating ng Pasko, nauubusan din po kami. Siyempre, uunahin mo ang mga customers. Especially, may mga nanggaling pa sa malayo. Ayan. And then ito, tatap natin dyan sa ibabaw. Pwede ka din gumamit po ng mas malaki-laking pan. Pero ako, peg ko po talaga itong ganito. Very festive siyang tignan. You will see later. And then, i-icing mo yan dun sa ibabaw. Oh, diba? Isn't it bongga? It is bongga. Takpan mo yung mga fruits. Para kung halimbawa, ginawa mo siya ng 23, 25 mo pakakainin, hindi mag-o-oxidize, hindi mangingitim yung mga prutas mo. Pero actually, itong peaches, hindi talaga siya basta-basta mangingitim. That's why I love using it. Especially for desserts like this. Ayan. Oh, diba? And then, pwede mong linisin yung gilid. I just have here a clean, wet towel. Hanggat malambot, linisin mo na yung gilid. Kasi po, pag lumamig po ito, maninigas na po ng konti yung mga dumikit-dikit na yan sa gilid. Okay, ito. And then, meron na akong chinichill dun sa ref. I-dead-dress na natin yon next. So, ito, yung ginawa ko kahapon, and dined-dress ko na siya. Lagyan mo konting grahams. Not too much kasi baka mahubad lang yan. And then you just put sliced peaches na may konti ding mangoes. And then you just cover it with more crushed grahams. Accent lang. So I suggest it's better na ilagay mo yung fruits, yung topping, kapag isi-serve mo na yung dessert. Okay? Kung halimbawa ayaw mo naman ma-stress, pwede din namang ilagay mo na, pero expect lang na may chance na mag-discolor yung fruits mo or magmukhang dry. Nasa sayo naman yun. O, ayan, pwede mo din lagyan niya ng mga cherries. Sa ibabaw, pwede mo din lagyan ng nuts, pero hindi ko lalagyan ngayon. Diyos ko, pampamahal lang yun. Okay na muna yung ganyan sa panahon ngayon. Huwag na tayo masyado magpabongga. And then, put more grahams. Eto nga, bonggang-bongga na. So, ayan na. Ang ating peach mango grahams. So, next, tikman na natin. Ayan na, so tikman na natin. Tingnan mo naman, professional ang layers. Diba? Super professional. Just tignan. Super professional tignan. Just make sure that you use a hot knife. Pinainitan ko lang yung knife when I cut it. And now let's try it. Ito yung ginawa ko kahapon. Hindi po nakakaumay. As in feeling ko, kaya mong ubusin. Ako pala. Kaya kong ubusin yung kalahating tray. And you can hear the crunch nung peaches. Nagbigay ng nice texture, flavor, and of course, color. And makikita mo yung cream, it's very light. It's like you're eating a mousse. Hindi sa mabigat, hindi nakakasuya. The sweetness from the condensed milk and the creaminess is just perfect. Oh my God. Feeling ko ito ang isa sa kukumpleto ng iyong Pasko. So what are you waiting for?
gumawa ka na nitong ating peach mango graham because definitely mas pabobonggahin nito ang iyong holiday table. I'm going to see you all soon and happy holidays.